Hello everyone, I am Ma'am Kat and welcome to my YouTube channel. Pag-usapan natin ngayon ang exponents. Isahan na natin, 3 raised to the third power. Dito sa example na to, kung makikita mo, meron tayong dalawang 3. Yung isa malaki, yung isa maliit. Etong malaking to, tawag natin dito ay base. Okay? Ito yung number na minumultiply natin sa sarili niya. Pero, ang tanong, ilang beses? Ito naman yung exponent. So, yung exponent yung nagsasabi kung ilang beses mong imumultiply yung ating base. Okay? So, try nating isulat sa expanded form ang 3 raised to the third power. So, ulitin natin, yung base natin, yan yung imumultiply natin. So, how many times? 3. Okay? So, ibig sabihin, meron tayong isa, dalawa, tatlong 3 na imumultiply sa sarili niya. Okay? So, ito na yung tinatawag nating expanded form. Yan. So, 3 times 3, anong sagot dyan? 9. And then yung 9 na nakuha nating sagot, i-times natin ulit sa 3. So, 9 times 3 is 27. Okay? Ito na yung katumbas ng 3 raised to the third power. Ngayon, kung mapapansin mo, yung symbol ko ng times, tuldok ang ginamit ko. Pwede rin naman yan maging parenthesis. Yun nga lang, pagdating sa algebra, iniiwasan na natin gamitin ang x. Okay? As a symbol of multiplication, dahil pagdating sa algebra, ang x ay isa ng variable. Okay? So, ulitin natin, ito ay expanded form. Ito naman yung kapag in-evaluate na o hinanap na yung katumbas ng 3 raised to the third power. Next, 9 raised to the first power. Ngayon, kung mapapansin mo, ang base natin ay 9. So, yan yung imumultiply natin. Yun nga lang, yung exponent ang nagsasabi kung ilan base ang meron tayo, no? So, isa lang daw. So, ibig sabihin, kung isa lang yan, hindi mo na siya imumultiply. Wala kang imumultiply. Pag dinagdagan mo yan, isa pang 9, 9 raised to the second power na yung katumbas nun. In short, ang sagot na natin dito ay 9. Okay, next. 8 raised to the 0 power. Okay, ito yung naiiba. Bakit? Kasi kapag nakakita ka ng exponent na 0, okay, ang ibig sabihin nun ay 1 na ang katumbas ng iyong exponential form. So, yung 8 raised to 0, ang katumbas niyan ay 1. Okay? Isa yan sa mga ating laws of exponents. Pwera na lang kung ang base mo ay 0. No? So, iba na ang tawag doon. Indeterminate na ang tawag natin doon. Okay, next. 2 raised to the fourth power. 2 ang ating base. So, yan yung ita-times natin sa sarili niya. Ilang beses? 4. So, in short, meron tayong 4 na 2. So, 1, 2, 3, 4. Okay? So, ito yung expanded form, sabi nga natin. Pero kung gusto nating hanapin ang katumbas niya, so, 2 raised to the fourth power, i-times natin yung 4 na 2. So, 2 times 2 is 4. 4 times 2 is 8. Then, 8 times 2 is 16. So, ang katumbas ng 2 raised to the fourth power ay 16. Next, 5 raised to the negative third power. Kung mapapansin mo, this time, ang exponent natin nagkaroon ng symbol na negative. Ang ibig sabihin nun, kapag may nakita kang negative na exponent, kukunin natin yung reciprocal niyan. Okay? So, ito, meron yung denominator na 1. So, kung kukunin natin yung reciprocal, babaliktad sila ng pwesto. Ito, mapupunta sa baba. Yung 1, aakyat sa taas. At pag ginawa natin na yun, ang ating exponent ay magiging positive na. So, kung aakyat ang 1, ganyan na magiging katumbas niyan, 1 over, ibababa natin yung 5 to the third power. Bakit third na ngayon? Kasi sabi natin, pag kinuha natin ang reciprocal niyan, ang exponent ay nagiging positive na. Bawal kasi tayo magkaroon ng negative na exponent. Okay, so 1 over 5 to the third power na siya. Yun nga lang, alam naman natin na ang base at ang exponent ay pwede pa nating i-expand, no? Pwede nating kunin yung value niyan. So, pag in-expand natin yan, 5, ilang beses? 1, 2, 3. Okay? So, 1 is over 5 times 5 times 5.
So, equals 1 over, ano ang sagot sa 5 times 5? 25. And then 25 times 5, 125. Yan. Ngayon, paano naman kung 8 raised to the negative first power? So, ganun din. No? Lagyan natin ng denominator na 1. Kunin natin yung reciprocal. Pagbalik rin natin ng pwesto, yung denominator at numerator. And then, so itong 1, aakyat. Yung 8, bababa. Pag bumaba yan, ang rule natin, magiging positive na exponent. And actually, yung 1 na exponent, hindi na natin kailangan isulat pa. No? Kasi obvious naman meron tayong isang 8. So, pwede na natin siyang i-write as 1 over 8. Okay, mag-practice tayo. So, ito yung mga ating exponential form, makikita mo sa left side. At ang ating expression ay makikita mo sa right side. Ngayon, hanapin natin ang katumbas. Umpisahan natin ng 3 raised to the 4th power. Alin kaya sa tatlong ito yung katumbas ng 3 raised to the 4th power? 3, yun yung base. 4, yun yung exponent. So, ibig sabihin, may tatlo daw tayo na 4. So, ibig sabihin, ang katumbas ng 3 raised to the 4th power ay, ito, 3 times 3 times 3 times 3. Okay? Paano naman kung 4 raised to the 3rd power? Ito, 4 raised to the 3rd power. Anong ibig sabihin nun? Meron kang tatlong 4 na ito times sa isa't isa. So, nasan yon? Ito po. Yan. Tatlong 4 na ito times sa isa't isa. At obvious naman, ang natira ay 3 raised to the 3rd power na ang katumbas ay 27. Pero bakit naging 27 yon? Kasi 3 times 3 times 3, umpisa natin, 3 times 3 is 9. So, 9 times 3 is 27. So, ang katumbas ng 3 raised to the 3rd power ay 27. Thank you for watching. Please subscribe to my YouTube channel, Project Cat.